Hi guys, nandito kami sa second destination namin for third day trips. So, ito siya. And then, makikita niyo sa likod namin yung Lake Sevan. Siya yung pinakamalaking lake dito sa Armenia. As per our tour guide for today. Yan yung view niya guys. Okay, we're surrounded by the mountain and the lake also. Yan siya. So, akit kami guys sa taas, papunta sa monastery. Pakita ko sa inyo guys. So ito yung monastery guys. Ito yung view niya, ito yung Lake Sevan. So yan. Say hi. So nandito na kami guys sa tuktok ng Lake Sevan. So 200 steps siya bago ka makakit dito. So medyo mataas-taas na akyabit at nakakahingal din siya. Pero yung view is napakaganda. So wala ka naman masasabi. Sulit naman yung pag-akyat, although nakakapagod nga, pero napakasulit ka. So ito yung view niya. And then ito yung church. Ayan. And then yung kasama ko, ayun. Nakapasok kayo, no? Pumapasok sila. Pasok po. Binasa na yung pa-drone pala nila. Saan tayo punta? Washroom. Close daw.
Okay. Pag di ka raw bumili ng painting sa kanya sa ano. So, first, buy painting. Then it's open. Hello po. Thank you.